opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Huwag maniwala sa sabi-sabi. Di dapat pagbatayan ng sabi ng kung sino-sino. Mas mabuting dumiretso tayo sa taong nasa likod ng issue. Suriin natin, pag-usapan, diretsahin. Dito sa Diretsahan, kasama si Pai Hilario. Alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Spear Cyber TV. Aba, mag-rock baby rock muna tayo, Joshua. Okay mga kaibigan, magandang hapon po at welcome po sa Wednesday edition ng programang Utol. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin siyempre sa nag-iisang Spear Cyber TV. At siyempre mga kaibigan, ako ang inyong magiging kahuntahan, kakwentuhan, kadabar cats, kakosa, katropa pips, Rocel Lopez. At siyempre kasama pa rin natin sa technical side dahil hindi nyo ako mapapanood at mapapakinggan kundi dahil sa taong ito, no? Si Joshua Mendoza. Aba mga kaibigan, speaking of TV stations, radio stations, alam niyo ba nagkaroon ng isang tapatan sa Aristocrat, isang forum about doon sa ABS-CBN franchise, no? At yung ba'y marirenew? At ano ba ang isyong involved? Bakit, no? Yan mamaya, mga kaibigan, tatalakayin natin kung saan ay yun nga po ang pinag-usapan dito sa forum, dito po sa tapatan sa Aristocrat sa Maynila. Pero bago yan mga kaibigan ay siyempre batiin natin yung ating mga Dabar Cats na laging nanonood pa rin sa programang Utol dito sa Spear Cyber TV. At siyempre unahin natin yung ating avid na viewer at listener ng programang Utol, si Daniel Valdez ng Caloocan City. Aba, siyempre yung Tambayan Batch 85 na Elisa Esguerra High School, sina Bossing Arnel, Lisa at Celso Basilio, sina Amor Marisa Cruz, sina Joselito Doji Team na ng Pagcor, at siyempre si Abner Libunon na nakabase sa Cebu City, at siyempre sina Luna Bell, sina LJ, sina Kabigaw, at siyempre yung tropa pips din natin na si paring Romel Reyes, at asawa niya si Monet na nakabase na po sa California sa USA, at siyempre ang tropa pips naming si Roger Iabilio, at siyempre si Joel Lapus ng Tugatog, Malabon. At ganyan din yung mga Dabar Cats naman natin sa may Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abet de la Cruz at ang kanyang mga staff na sina Jomar Magdasok at Robert Steve Esteban. Ayan, siyempre yung ibang kaibigan natin dyan din sa Sandigan Bayan. At yung mga taga Ilocos Norte, sina Ma'am Jenny Dina Ruel Lambaro, Michael Zeril Pebenito, sina Ira at si Jenny ng Paraiso ni Annie Ben sa Lawag City, Ilocos Norte. At siyempre yung ating mga tropa pips, sina Barangay Kagawad, Sani Dadad Pineda ng Barangay Tugatog, Malabon City, sina Barangay Kagawad Jerry Aquino ng Maysilo, Malabon, at Barangay Kagawad Nestor Rosita ng Tugatog, Malabon pa rin, at siyempre si Kagawad Ruben Almoy Tilichauco ng Barangay Pulo, Valenzuela City. At yun din siyempre yung ating mga kaibigang OFW, no, na laging nakasubaybay din at yung may mga problema at wait lang kayo mga kaibigan at ayusin na natin yung inyong mga problema. Ito po yung mga na-scam, ano? Yung mga na-scam na nasa iba't ibang lugar na mga OFW. Abay, hintay-hintayin nyo lang at yan ay ipupull blast natin yung pag-aksyon dyan sa inyong mga problema. At
At syempre yung grupong Rescue Rangers on the Road. At syempre yung aking mga opisyal na si Maximo Yob de la Cruz, aking National Treasurer, yung aking mga team leader, mga barangay leader na sina Hener Arriesgado ng Barangay Pulo, Valenzuela City, si Bro Enteng Diaz ng Barangay Tagalag, Valenzuela City, at syempre yung iba pa na mga katropa pips natin dyan sa Rescue Rangers on the Road. At siyempre yung aking relative, si Tito Rick Santiago at anak niya si Al Santiago sa Orani, Bataan Public Market. Ayan, kung magagawi kayo doon, punta lang kayo sa Orani, Bataan Public Market at hanapin niyo yung Al Karinderya. Kung kakilala nyo at sabihin nyo, magpakilala ko, kayo po narinig nyo kanyo yung kanilang karinderya dito lang sa Spear Cyber TV, kanyo ni Rocel Lopez sa programang Utol. Siyempre, alam ko namang kayo may kusang loob na nagbabayad. Magbabayad pa rin kayo, di ba, Joshua? Okay, at siyempre si Tita Mel de Santiago Angeles na nakabase na po sa Mabalacat, Pampanga, Mekeni, Sagoli, Tita Mel de Santiago Angeles. At siyempre yung aking mga sampits na sina Fernando Felix at Albert Santiago na kasama pa rin sa Tambayan Batch 85 na Elisa Esguerra High School. At siyempre yung aking mga pininsan, sina Joan Kiambao Lopez na kakakasalan po kamakailan lang at ang kanya napangasawa ang pangalan ay si Irwin Lopez. At siyempre sina Goldie Garcia, sina Yasmin Garcia, sina Joy Kiambao Garcia, sina Jennifer Kiambao, hindi ko alam apelido ng asawa eh. So yan, at siyempre sina Jerwin Garcia na nasa Cagayan de Oro na yata sa Cebu kung di ako nagkakamali. Good afternoon sa iyo mga pinsan at welcome sa programang Utol. At siyempre, yung aking pinsan na anak ni Dico Sani Copiaco na si Jeffrey Copiaco. At siyempre sa iyong pamilya, good afternoon. Alam niyo yung mga pinsan kong yan ay mayayaman siyempre. Ako lang ang mahirap. Talagang ganun eh. Di ba? Kaya nagsisikap tayo para makapantay tayo kahit paano sa kanila. Okay? Okay mga kaibigan, so dakuan na natin yung ating pag-uusapan hinggil dito sa franchise, sa prangkisa ng himpilang ABS-CBN. Ito ba maririnyo pa? Dahil sinasabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na maririnyo pa ang prangkisa ng ABS-CBN. Kapag nangyari yan mga kaibigan, maraming mawawalan ng trabaho, no, na taga ABS-CBN na networks, pero may lilipatan naman, pero hindi naman silang kayang i-accommodate ng mga iba't ibang istasyon na nandito sa atin sa Pilipinas. At ano bang involved? Ano ba? Bakit? Ano dahilan kung bakit hindi na i-renew ng Pangulo o sinabing hindi na ipare-renew ng Pangulo ang kanilang prangkisa? Ano bang dahilan? Malalaman natin yan. At dito nga sa ginawang tapatan sa Aristocrat sa Maynila ay kung saan naging bisita rito ay sina Attorney Antonio Ligon de La Salle University, Manila at si Mr. Berhel Santos, former chair ng Business World. At ganyan si Professor Danilo Arao, UP College of Mass Communication. At ganyan si Mr. Raymond Villanueva, Director ng National Union of Journalists of the Philippines. So yan po ang mga naging bisita, yan po ang mga guests at kung saan ang naging moderator naman po ay si Sir Melo Acuña. Pero in fairness dito sa tapatan na to pero ikinover ito ng ABS-CBN kanina, no, ng reporter nila. At marami ring mga media na nandun para panoorin at pakinggan itong magiging tapatan. At syempre may mga Q&A na nangyari kung bakit, ano ba talaga dahilan, at kung sakali na halimbawa baka mamaya sa iba lang, mapapakinggan po natin. So bueno mga kaibigan, hindi na natin pagtatagalin. Umpisa na natin yung nangyaring tapatan sa Aristocrat sa Maynila kung saan pinag-usapan nga yung about sa prangkisa ng ABS-CBN. Panoorin po natin mga kaibigan. Tapatan sa Aristocrat. Pag-usapan natin ang prangkisa ng ABS-CBN. This is a very controversial issue. But some people are betting no other networks will be here except ABS-CBN. Because sad to say,
in the spirit of competition. Minsan yung competition yung nagiging magulo. Kaya dumarating yung pagkakataon na mas maingay, mas malaki ang kita. Pero hindi naman yun natin pag-uusapan. Pag-uusapan natin ay kung ano ang mga issues na pumapalo dito sa pagbibigay o hindi pagbibigay ng prangkesa sa ABS-CBN. God forbid, should the government refuse to issue a franchise to ABS-CBN, then ABS-CBN will have the legacy of being the only network closed by 2 presidents. It happened in 72, it happened in 2020. But we're not putting the cart before the horse. So the topic is the ABS-CBN franchise. Will it be renewed? What are the issues involved? So today we have Attorney Antonio Ligon from De La Salle University, Manila. And he's also teaching economics. At matatanong natin, ano ba yung sistemang legal para po naman dito sa prangkisa. We also have with us Mr. Rocel Santos, dating chair ng Business World. Si Professor Danilo Araw from UP College of Moscow at si Raymond Villanueva ng National Union of Journalists na pinupumpok ng mga troll na nagsasabing wala raw dumalo dun sa rally ng Biyernes, ng Black Friday. Actually po, marami. Hindi lang nakita. Dahil lang sa mga kaluluwa yung ibang dumalo. Yung mga napatay ng journalist. Ano ba yung mga issue na paparoon dito o bumabalot dito? Kasama natin si Attorney Antonio Ligon ng Rocel University ng Manila, yung Rocel Santos, dating chair ng Business World, si Professor Danilo Araw mula sa UP College of Mass Communication, at si Raymond Villanueva ng National Union of Journalists of the Philippines. We also invited Secretary Martin Andalan, Secretary Salvador Espanelo, the Asian Institute of Journalism, and the kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. I can only hope that they will find time to be with us today. However, as the saying goes, the show must go on. So we will begin. Anong nakikita niyong issues doon sa prangkisa ng ABS-CBN? Direct. Pakisuyo nga po nito. Ang maliwanag lang sa akin doon, ayaw ng presidente ng klase ng journalism na ginagawa ng ABS-CBN. Alam mo naman si presidente, ayaw niya, hindi pwede yan. So ako simple lang nakikita ko, yun yung Ganun lang kasimple. Anong pinagagana ng batas tungkol sa prangkesa? Why do we need a franchise? Well, ang Estado ang may karapatang magbigay ng prangkisa, no? At siyempre, ang requirement lang naman dyan, 60% dapat Pilipino. Ngayon, sa pagbibigay uli ng prangkisa, di ba, kahit sa ABS-CBN, nasa poder ng Kongreso. Ang question dito, ang proseso natin, dadaan pa rin sa Pangulo. Dahil pag ginawa na, ngayon, mayroon lang bilang Kongreso for the renewal, dadaan yan sa Presidente, pwede niyang ituto. Yung sinasabi ng Presidente na ayaw niya, karapatan niya sabihin yun. But of course, ang may power, ang Kongreso. At pag sinabi ng Kongreso, pero binito niya, magkakatalo ngayon kung i-reconsider. And ultimately, darating sa Korte Suprema kung magkaroon ng lamanan ang executive at legislative sa decision. Okay, so iwan muna natin doon. Raymond, mula sa NUJP, ano ang pulso ninyo? Tingin namin ang topic pa rin ito sa press freedom. Una, nagtatang si Presidente. Pangalawa, it's on record, sinabi niya na kung ipagtulungan ng ABS-CBN na isulong yung federalism niya, ibibigay niya yung renewal ng franchise. It's blackmail. Kaya, kung yan, bukod sa press freedom, meron ding pangingialam sa negotiations. Okay, and you find it irregular? Irregular talaga, to say the least. Okay, you're a diplomat. Anyway, Professor Danny Araw from the Academy, how do you look at the situation today? Kasi
Kasi kung isa sa konteksto natin yung pinagdaraanan ng ABS-CBN, hindi natin dapat hindi natin papansinin yung hindi dapat na hindi pansinin yung pinagdaraanan din ng Rappler at ng Philippine Daily Inquirer kasi magkakaugnay yung mga yun kung isa sa konteksto natin yung binabanggit ni Raymond kanina na atake sa press freedom. So, pero dapat tingnan din natin, totally shock pinag-uusapan natin dito. Nung una, aaminin ko last year, sasabihin ko at minsan kung sasabihin ko susugal, pupusta pa nga ako para sabihin na i-renew ni Pangulong Duterte yung ABS-CBN. Pero ngayon, bagong nagiging bahagi ng bagong conversation yung agenda as regards probable transfer of ownership from the Lopez's to someone else. And I think you have an idea of what we're talking about kasi yun yung isang issue rin na dapat natin busisiin. You know, initial reaction ko dyan uy, mukhang controversial. Parang yun yung problema. Kasi parang nangyayari ulit yung sinasabi natin crony capitalism, which was supposed to be a thing of the past. Pero yung vestiges ng martial law bumabalik. Yeah, but sinasabi nung araw yung ABS-CBN sa Bohol Avenue, tiniktik lang yung logo at pininturahan ng ABS ang Laon Broadcasting System. So the equipment yung pa rin, tapos nagkaroon ng GP4. Do you see some vestiges of or nostalgic account of 72? Alam mo, maraming nangyayari na pamukha rin ng 1972. And the case can be made na itong past ng administration na ito, pagamat hindi officially an authoritarian one, is virtually one. Kasi nagagawa ni Presidente gusto niya nangyari. Dahil na-co-op niya, hindi lang meron siyang sariling sycophantic cabinet, na-co-op niya yung institution. Alam mo, ang problema rito is pag na-co-op mo kung institusyon, the courts, Congress, para ka na rin nag-martial law. So ito, parang martial law na rin. Sabi nga nila, virtual martial law. Itong prangkisa kasi, malalim ito Akala natin ang prangkisa pareho lang ng ibang mga prangkisa. Ang prangkisa, pag ang subject, media, ibang klase ito. Kasi necessarily, kung anong desisyon ang gawin ng nagbibigay ng prangkisa would be encroaching upon the basic freedom of the press. Imbis na yung mga periodista ang gumagawa ng desisyon sa kanilang sariling enterprises, ang gumagawa ng gobyerno. So hindi dapat. At pangalawa, kung magbibigay ng pangkisa ay Kongreso at hindi independent commission, politicalized agad yan, yung proseso. Hindi ba? Okay. Problema. Yun ang problema. Yes. May point. Pakilapit lang po ako. May point siya doon sa puntong dapat hindi aabusuhin ang pagbibigay niya. Ngayon, ang problema natin dito, yung pagsasabi ng Pangulo, maaaring hindi katanggap dahil Pangulo ka, ang sistemang politikal, tinitignan ka ng mga kapartido mo na nasa Kongreso din. Pero sa prosesong magaganap, kaya dalawa po yan Kamel Merong substantive, may procedural. Doon sa substantive, tama sila lahat. Pwedeng maka-apekto, sabihin nung nag-a-apply, maapektuhan ng press freedom, yung karapatan namin mamahayag. Pero sa procedural, teka muna, ang pag-grant ng prangkisa, hindi right, privilege lang yan. Walang nagiging vested right. At yan ang mga desisyon. Ayan ang desisyon ng Korte Suprema tungkol dyan. Nagkaroon ng kaso nung nakaraang panahon na sinabi ng Korte Suprema hindi karapatan yan, kundi privilege lamang na may diskresyon ng Estado na hindi ipagkait o ipagkait. O hindi ipagkaloob. O hindi ipagkaloob. Okay. Yung pang sistema ito, ganito rin sa ibang bansa. Yeah. Professor.
Kaya nga maganda na pag-uusapan din yung procedural kasi mas mapapalalim natin yung point ni Berhel kanina about the wisdom behind Congress being given the power to grant media franchises. Kasi una sa lahat, sa Estados Unidos, FCC lang yan. At yung FCC, structured, hindi yan katulad ng NTC natin na hindi masyadong independent kumpara sa gobyerno. Dito, para lang alam natin lahat, so that we can put the proper context here, para makapag-operate ang isang TV o broadcasting network, kailangan mong dumaan sa tatlo. Una, SEC registration, Securities and Exchange Commission. Pangalawa, yung National Telecommunications Commission, dapat pinoproseso rin yung papel mo. Tapos yung pinakapanghuli, yung congressional franchise in the form of the enactment of a Republic Act, no? Para mabigyan ka ng karapatan ng prangkisa. Kasi sa usapin ng domain, totoo naman, dapat merong something na magko-control dun sa airwaves kasi these are limited resources. Kaya lang ang usapin dito, do we grant that particular power to Congress? Siyempre, sa ngayon, kung makikita natin sa perspektiba ng batas, tama ito kasi ito yung procedure talaga. Kaya lang yung pinagdaraanan ng ABS-CBN ngayon should allow us the opportunity to think back and really reflect on the wisdom behind it. Kaya maganda na gaya ng sabi ni Berhel, baka yung independent commission or baka nga we can be a bit bolder and say na ipadaan na lang sa SEC at saka sa NTC yung yung proseso ng pagdating ng franchise, make the NTC more independent, di ba? Tapos tanggalin na sa Kongreso yung ganong power para hindi na po-politicize yung proseso. That's one option. Okay. Reaction. Reaction mo lang. Nagpapa-complicate doon sa struktura ng pamahalaan. Mayroong executive legislative. Yung police power, nasa executive branch yan. Ngayon, yung binanggit ni Professor, yung SEC, NTC, nasa office ng President. Ayun. Yun ang tanong dito yung kasi premise kasi itong discussions natin ng renewal ng prangkisa ng ABS-CBN doon sa mga banta ng Presidente at yung galaw ng kanyang mga tauhan. Ang parang gusto nilang palabasin is yung karapatan natin, mga Pilipino, na kapag-negosyo. Kaya magkaroon ng isang media outfit. Parang sila na yung parang kanila yung karapatan. Parang yung sa kanyang karapatan. At hindi sa mga mamayan. So, parang Kino-question pa pa parang gusto nila, sige, kung gusto niyo magnegosyo, kailangan mapahin kayo sa amin. Kino-question mo pa rin yung independence ng legislature. Ganon. Correct. So, are you saying istampat na yung House of Representatives at the Senate? At tagal lang, i-file ng several representatives yan Kaya tayo pa ilabas sa committee. Nagkakamon na yung makabayan block Ilabas nyo na yung committee, pagdibatihan na natin sa plenary, ano pa hinihintay nyo? Kasi napag-usapan na yun dapat kasi dapat ministerial na lang dapat yan So, nasa hindi karapatan ng Kongreso ang nade-deny dito. Ang karapatan ng private citizens. Okay. Taxpaying citizens. Ay pagpatuloy yung kanilang negosyo. But they can always be generous with our money, no? That's the problem, yes. Pero ang gobyerno dapat technical arrangers lang yun. Sinasabi nga nito, dapat yan, procedural lang ang tinitingnan. Ibig sabihin, itong band, radio, airwave band, nag-umpisa yan kasi limited yan Di ba? And therefore, hindi po pwedeng lahat sumakay dyan. Mamimili ka ngayon. Pero ngayon, nag-iba na ang panahon. Kaya yung franchising na yan, anachronistic yan irrelevant yan Kasi gusto mong mag-broadcast na cable at saka cyberspace. Pwede. Di ba? So anong kailangan bigyan ng prangkisa? Yung bang CNN at BBC at ibang foreign, bibigyan dito lahat May pakialam bang gobyerno dyan? Wala. Bakit ang pakikialaman tayo? Ibig sabihin dyan, hindi kailangan yan. Technical arrangers lang yan. Kaya dapat maintindihan ng gobyerno. Kung gusto mo talaga na masunod yung sinasabi ng konstitusyon, ng freedom of press, kalayaan ng mga mamamahayag, tanggalin mo yan.
Okay, pero may batas nagsasabi, kaya ito yung procedure natin, right, attorney? Doon sa Constitution, hindi kasama sa Bill of Rights, no? Pero mayroong nakalagay na requirement, pero hindi yan for restriction, but more on guidelines. Na kung gusto mo magpangkisa, ito kailangan mo. Tama si Captain Hilton, no? Kaya nagiging malalim ang issue. Pag-iisipan mo na lang, indirectly, tinututulan mo na yung malayang pamamahayag kasi ito gusto pamahayag, dumadaan sa proseso mo, ayaw mo ngayong pagbigyan. Ang mabigat dito, kakasama na yung political setup niya. Popular yung Pangulo natin sa ayaw natin at sa hindi. So, sinasabi niya yung sa kalooban niya, hindi man katanggap-tanggap sa karamihan, pero, ito gusto ng Pangulo, yung mga kaalyado niya, yun ang parang masusunod. Kaya yun ang nagiging komplikasyon dyan. Of course, hindi po ako nagsasalita sa parte ng batas, no? Doon sa parte ng politika lang. Ibang mundo yun. Pero sa parte ng batas, pag titingnan mo, wala namang pwedeng dahilan na tutulan mo na huwag bigyan ng franchise. Although, wala rin naman dahilan para hindi mo approve o i-renew. Kasi discretionary nga sa Estado yan eh. Ang pwede lang makialam ang gobyerno nasa mismong batas ng franchise. Sa pagkakaroon ng emergency, pwede niyang makuha yung may franchisee magamit para i-announce ang isang bagay. At yun, may tinatawag pang due compensation. Doon lang pwedeng makialam ang gobyerno. Okay, yes, correct. Pero naman gusto may tanong kay Tony. Sige nga. Tony, kung halimbawa ba ang Supreme Court ay isang forum na talagang makakakuha ka ng parehas ng desisyon. At ito ngayon, in-question ko sa Supreme Court the fairness and constitutionality of the process of franchising media organizations. May labang ba ako? Nagpa-practice pa rin ako eh. Pero sasabihin ko may labang. Magandang punto yun. May pag-asa pa pala. Sa ibang bansa na hindi demokrasya tulad ng Pilipinas, paano sistema? Hindi, yung sistema nga, gaya na halimbawa, Estados Unidos, wala nang congressional Franchise, wala na yun talaga. Kaya nga minsan, magtataka ka rin bakit may additional layer. Kasi ulitin natin kailangan mo ng SEC registration, kailangan mo tumaan sa MPC. More or less, maintindihan mo pa yung business aspect sa SEC, tapos yung regulatory aspect sa airways as far as the MPC is concerned. Pero yung Congress, parang doon na de-develop at lalong na maintain yung patronage politics. Just so we can put things in proper context, bakit March 2020 yung expiration ng ABS-CBN franchise? Oo. Kasi ano yan ganito po yan. Noong 1986, di ba, restore lang ng democratic institution sa atin. Tapos karamihan talaga sa mga networks mag-expire yung franchise 2019, 2020 kasi doon na enact yung yung congressional franchises nila. So minus 25 ka lang to get an idea kung anong mga taon yun. Tapos yung syempre we have to address the elephant in the room here, and I mean all disrespect to the members of the media who are here right now. Ang nagiging kalakaran, kaya makikita natin yung patronage politics, pagka pa-expire na yung franchise ng isang network, mapa-national man yan o community, nagpapakabait ng konti. At minsan, nag-a-approach pa yan ng mga sponsor o patron sa member ng House of Representatives. I'm sorry, we have to discuss this. Para sila yung mag-sponsor ng bill o para maaprubahan ito at sila yung lumakad. Okay, now, don't get me wrong. I'm not saying that ABS-CBN is doing that or any other network is doing that. Kaya lang yun yung nagiging kalakaran. Ngayon, yun yung procedural aspect. Pero sa usapin ng freedom of the press, paano ito naapektuhan? Ganito lang po kasimple yun. Masyadong nagiging mabait. Yung marami sa mga network, national man yan o community, at parang medyo nagiging suwail na pagka nakuha na yung franchise. Kasi that's another 25 years ng pagiging suwail, tapos babalik na naman. So that vicious cycle should be broken. And we can only do that if we take it away from Congress. Yun yung isang solusyon na nakikita po natin. Okay, correct. Meron akong proposal. Sige nga. I think it's reasonable.
Kung ikaw may prangkisa na, huwag mo na pakialaman. Yung may gustong pumunta sa broadcast, sabihin mo, punta ka sa cable o kaya punta ka sa cyberspace. Pwede ka mag-broadcast doon eh. Kahit sa dalawang yun eh. Bakit? Yung terrestrial television, wala na rin naman yan eh. Di ba? Digital. Digital na. Wala na eh. So, bayaan naman yung lahat ng may prangkisa. To me, I think this is a pragmatic but a perfectly reasonable arrangement. Kaya mo sila yan, yung may gusto, kung sino ba may gusto dyan. Punta kayo sa cable, punta kayo sa cyberspace. Doon kayo mag-operate. Okay. Attorney. Well, yung reality, sinasabi ni Catherine, mukhang mangyayari. Halimbawa, i-assume natin, by March 2020, hindi na rin yung... Ang option naman ng ABS-CBN, and I'm sure, nagpaplano na rin yan na plan B, na hindi na dadaan dyan, mag-ano na lang, mga cable and everything, and they have done mga one TV and everything. Gagawin din yan, yan yung ikaka-plan B. So hindi mawawala, although hindi katulad ng iba na anytime you open your ordinary television, nandun sila. Attorney, let me ask you this. Do you see any connection with the coming 2022 national elections that this franchise of ABS-CBN is getting to be politicalized? I'm not a political scientist, but in this country, everything that happens is related to politics. Kaya, yun lang masasabi ko dyan. Correct answer. Correct. Mabilis lang. Tama naman yung sinabi ni Attorney regarding, at saka ni Berhel regarding the shift to digital. At yun yung plan B, malamang ng ABS-CBN. Kaya lang, we have to remember, based on ABS-CBN data also, na 10,000 to 11,000 yata, di ba? Yung mga journalists and media workers na maapektuhan yung trabaho. Kasi it's not as if these 10 to 11,000 workers will be absorbed 100%. You can never be sure. We can never be sure. Pero, kumbaga ayaw natin ilagay sa balag ng alanganin yung mga taong to. May alam ako, magpapakasal sa December, parehong empleyado ng ABS-CBN. Kung magsarado mo, hindi po na yun, paano? Wala na kasal. Ayun, magandang punto. Tuloy ang kasal. Magandang punto yun. Ito nga. Ang sigurado, kung mawawala at hindi na makakapag-broadcast yung ABS-CBN, ang sigurado mawawala ng trabaho dyan yung sa speaker. Na technician. Wala yun. Kung kahit na mag-well sila, migrate sila sa digital, paano yung mga engineers nila? Okay. Yun, sigurado, yun makukunan nila. Yeah. Kaya, yung babalikan mo yung sinabi ko kanina, yung issue na ito, kaya iba talaga dalawang bagay, substantive and procedural. Dito papasok na yun yung substantive. Una, binanggit ni Raymond kanina, yung tungkol sa press freedom. Ngayon, may isang papasok na naman na Bill of Rights, no? Yung right to life and property. Yung kabuhayan ng tao, yung kabuhayan, yung karapatan niya na para makapagtrabaho, aalisan mo ngayon. So, yun isang kaakibat na issue na katulad ng very valid yung tanong ni Cabaret, pag dinala mo sa Korte Suprema, may pag-asa, makapatingnan ng Korte Suprema yun. Okay. Pero, wag na, hindi ko na muna tatanong dahil sa mas maraming justices, takot sa presidente, baka makawaran to. How will that be? At saka sabi mo nga siya, nagpa-practice pa rin ako. Delikado. Okay. Sabi ka makontent. Anyway, sa ganito senaryo, yung kayang potential revenue para sa 2022 at yung cloud, whether we like it or not, I work for Radio Veritas. The frequency is 846 kHz. Kahit na araw-araw mag-head sa people power, nobody would listen to us. Why? Because people are so used to 558, 594, 630, and 666. Yung ayaw nang lumipat doon sa apat, bonus na lang yung amin. So, ando na yun eh. May hold na sa tao eh. Whatever you say, habits have become created. Yes. By all this time that terrestrial television has been in the ascendant. Kahit ano sabihin mo pa, kaya nga yung income, yung revenue, ang naghahati lang dyan, Channel 7 at Channel 2, 42% of the revenue. Meaning 84% ng advertising budget
84%. Doon na pupunta sa dalawang yan. Actually, in the end, mas malaki pa yung radyo, mga 16 siguro, 15. Yung pinaglalabanan ng print media, 5% na lang yun eh. So, ngayon, siyempre, yung ABS-CBN, kahit sabihin mo, pag tinignan mo yung 42% na share mo, Malaki yun. advertising budget, Super laki. wala, mawawala. Pangalawa, meron ka mga terrestrial equipment na hindi mo na magagamit pag nag-migrate ka elsewhere. So, kailangan, i-liquidate naman natin. Kailangan ng kapera. Kaya, kung sino man ang gustong mag-take over ng franchise, makakabili ng bargain yun. Doon sa... Kung publicly listed yung ABS-CBN at tinudurog halos araw-araw, baka bumaba yung presyo ng stocks. Kasi ang They're cheap na yan. ang problema kasi, ang tinitingnan lang natin, monetary profit. Alam mo, pag nagpunta ka sa media, may ibang abstract profits na nakukuha ang politiko diyan. Noong pang-araw, ang lahat ng bebeari ng media, yung mga kingmakers. Sila rin. No? Kaya, hindi mo pwedeng tingnan yan ng ganyan. Ang dapat mong tingnan, yan ay poder. Okay, mahalaga yun. Fuera de los buenos, academic discussion. Bakit daw pag-iinitan pa yung yung ABS? Nakaramihan na sa DCM yun. Ang babae sa presidente at sa administrasyon. Akala natin, itong presidente ito, reasonable. Hindi. Itong presidente na ito, operation na hair trigger. Pagka ito, na-criticize mo at nagalit, tapos ka na. Ganun yan eh. Yung presidente dito acts on impulse. Hindi ito yung someone capable of plotting or planning or reasonable strategizing. Wala ganito. Ang mga gusto mo nito, gusto mo. Pag sinabi sa'yo, pumutok ang bulkan, ano gagawin mo? Kakainin ko yung abo. Iyan ang klase ng presidenteng meron tayo. Dapat we should not lose sight of the character of this president. Ibang klase ito. At ngayon, ang sunod na tatanong mo, bakit sinusundan ng mga nakapaligid sa kanya? Oportunista rin pare-pareho yun eh. So, ibig sabihin, being around the president advances their own opportunistic agenda. So, ibig mo sabihin, kamuhayan.com. Professor. Yeah, we should also not lose sight of the Marcos connection here. Kasi we have to remember, ABS-CBN is owned by the Lopezes, and the Lopezes have that tumultuous relationship with the Marcoses. And the Marcoses are very much entrenched in power right now. And in fact, yun na nga, minsan isipin mo, sino nga ba yung tunay na VP, di ba? At maraming nagsasabi na hindi raw yung elected VP na yun yung VP talaga. So again, we have that particular angle, so the Lopezes. Tapos pangalawa, we should not lose sight again of the fact that there is interest on ABS-CBN by a business ally of Duterte. At itong business ally na to, nag-hire na ng mga chief technology officers na mula dati sa ABS-CBN. So it's not a coincidence, I think, na may ABS-CBN connection, yung mga hinahire niya to talk about technology and information nung crony na ito. So it's interesting. However, the term interesting in the Chinese parlance is more of a curse than a blessing. Because the Chinese would say, may you live in interesting times. It's not a blessing, but more of a curse. No, it's not. We are looking at that saying in a very wrong way. Sige nga. It is a blessing for Duterte, it's a curse for us. Ayun. Another way around. Okay, yes. Hindi, I was about to make an impertinent reaction doon sa sinabi niya na sino ba talagang tunay na Vice President. For the record, ang sineserve sa atin sa aristocrat ay sandwich ni Chicharon. Ayun. Okay. Kakaintindihan tayo.
may tanong from our colleagues from the media. Please identify yourself and the entity you come from. Let's start the poll rolling. Pat Santos will... no, ikaw bibigay ng mikropono. Yan, sige. Si Sol Bansi, senior muna. Dali mo na yung mikropono. Yan. Nice to see Sol Bansi around. Sol Bansi mo nila ulitin. 3 taon po akong nagtrabaho sa ABS-CBN before martial law. Kasama ko si Craig Yuson, Sylvia Mayuga, Jorge Arago, Kung Chanco, Tony Seva. At kaya bagaman at naligaw ako sa foreign press after that, hindi na wala sa paningin ko yung pagsubaybay sa ABS-CBN at sa local broadcast industry. Sa nakikita ko, bagaman at 11,000 nga yung mawawala ng trabaho, palagay ko kung maghanda-handa sila, hindi sila mawawala ng trabaho ng matagal. History shows that ABS-CBN has been the best training ground for the industry and the profession. Ngayon po, kung sa sinabi kanina na wala namang problema masyado, wala naman ang profit sa ABS-CBN dahil na-obsolete na yung kanilang technology. Bakit hindi yun na lang ang gawin ng ABS-CBN? Lumipat na lang ng ibang klase. At maging service provider, content provider na lang yung mga wawala ng trabaho. Kasi nga, this becomes a question of habit. Right now, ang kinilitan na 42% ng ABS-CBN is sa terrestrial television. So that yung regular nilang may prangkisa, doon sila kumikita. Pangalawa, pag tinignan mo, hindi lahat may cable, hindi lahat nanonood sa... Meron man silang access to cable or cyberspace, hindi pa nadidevelop yung habit na doon sila pumunta para tingnan ko ano man ang hinahanap nila. Doon pa rin sila nagpupunta sa regular terrestrial television. Kaya ang tingin ko, tinitingnan din ng ABS-CBN, dahil po tayo kikitain dito you know? So, natural lang yun. I can understand that. Kasi hindi naman basta nawawala yan at namamatay. It takes some time, especially this habit, because matagal na sa atin, ang habit, especially sa media, pag wala kang head start, talo ka eh. Tama. So, natatakot din sila doon. I mean, they are somehow anxious about that. Okay. Mawawala sila ng head start na binild nila over the years. Decades. Yeah. Yes, Professor. Kasi yung konsiderasyon natin dito sa franchise, syempre minsan mas nape-preoccupy tayo sa TV. Pero kung titingnan natin yung radio, and the complexion of the Philippines as an archipelago, we would begin to realize na mahalaga pa rin kahit na lumang teknolohiya na yung radio, lalo na sa kanayunan na mahirap maabot ng internet connection, ng cellphone signal. Minsan yung walang cellphone signal, may makukuha ng radio signal, di ba? Yes. And the transmitters and the radio sets are relatively cheaper than TV sets, di ba? So, sa pangkalahatan. Kaya yung konsiderasyon na yun, kumbaga parang kung titingnan natin yung kapakanan ng impormasyon, ng pagkalat ng impormasyon sa mas malawak na mamamayan, mahalaga pa rin yung radyo. At kahit na sabihin natin na DZMM lang yan, may iba pang mga radyo na pwedeng maging option, sa usapin ng press freedom, kahit isa lang yung mapasara mo o yung api-apihin mo, it's still an attack on press freedom. Hindi po pwede yung sinasabi ng, I'm sorry to say, ng Presidential Task Force on Media Security na libo-libo ang mga news media organization at libo-libo ang hindi nagre-reklamo. Kaya huwag na natin pansinin yung isa o dalawa na nagigipit. Hindi ganun yung usapin, I'm sorry to say. Isa o dalawa lang yung gipitin mo, it's a chilling effect on the others. Ganun po yung esensya ng chilling effect within a regime of impunity. Okay, dagdagan ko lang yan. For the information of our colleagues, I worked in radio for some time.
the lower the frequency, the better. You know why? The wider the reach. So yung 558 mo, yung 594, 630, 666, malaki ang tapo niya. Kami sa 846, mamatay kami para makarating sa ibang mga lugar. How much more pag itong apat na ito, bukod sa grounding, the lower the frequency, the wider. Yun ang sinasabi ng mga technical namin. Yes, please. Gusto ko lang idagdag sa sinabi ni Professor, malaking epekto talaga ng franchising issue na ito. Kasi unang-una, ang pinaka-cheapest and basic entertainment source ng mga kababayan natin, radio at television. Ngayon, anong epekto nun sa economic aspect? Kumikita ang radio at television sa mga advertisers. Hindi ba kaya nga tinitingnan sino mataas ang rating, doon nag-a-advertise yung mga may negosyo. So isipin mo, kung wala ng franchise yung gano'n, mawawala ng accessibility yung mga kababayan natin. Pagkatapos, siyempre naman, yung mga investor, bakit pa ako mag-a-advertise sa'yo? Dito na lang ako sa isang istasyon na mas malaki ang reach. So gano'n ang mga complication ng issue, Camelo. Okay. Madugo, ano? Ang galing ng segue ni attorney. Ang gusto kong sabihin kasi dito, hindi naman ABS-CBN yung mawawalan eh. Hindi naman yung karapatan ng mga mayayaman na Lopez ang kawawa. Kung hahayaan na lang na itong ABS-CBN nito ay mawalan ng prangkisa. Yung pala kasi na mapagtayo ng negosyo o magkaroon ng o makapanood, pakinig ng balita, yung paubayan niya. Press freedom is not a right. It's being utilized by journalists. But this is in behalf of the people. Okay. Mawalan ka ng isang media outfit dahil inapit, dahil ginipit, dahil pinag-initan. Akong bahayan ng wag dito, ang natanggalan. Okay. Ng karapatan. Pero iba tingin ng mga DDS to. Yes, please. Ang ganansya ay hindi kinikita sa news. Ang news walang kinikita. No? Because it is in the very nature, it is in the very nature of news that this is not something that you can sell to the market for promotional value. Hindi ganun yan ang kumikita. Yung mga teleserye, yung mga kumikita, saka yung mga games dyan, hindi yung media. Ano kumikita yan? Kasi nga, it is in the very nature of media na public service enterprise yan eh. Kaya hindi yan hindi yan ang pinag-aaritaan. Pero kaya ginagawa ni Presidente ito, ang galit siya, hindi sa teleserye, ang galit siya sa media. So that is the irony of the whole thing. Hindi yun ang pinag-uusapan dito ng kinikita ng media. Ang mga periodista kumikita siguro, pero yung media hindi kumikita. Teka, wala kaya. Ano yung mga periodista kumikita? Pero newspaper people have their own enterprises. Their own enterprises. They are on second jobs, on third jobs, because keeping a media job as a single job will not get you anywhere financially. In most cases, kaya ganun ang ginagawa nila. Now, don't ask me what sort of second or third jobs they have. I don't know. Yeah, but one thing sure, they don't blow it. No? They don't blow the job. Yes, please. Good morning po, Jubilee Guzman sa DWBM. Actually, nalungkot ako nung malaman ko po na baka hindi na raw mag-renew kasi talent po ako na ABS-CBN before for so many years. Okay. Sa training, natuwa ako sa kanila, magaling talaga. Question. Akala ko kaya hindi mag-renew dahil po dun sa mga fake news na lumalabas daw. Sabi ng ilang mga matatandang nakausap ko. Pangalawa, ang inaakala ko na bakit hindi marirenew dahil yan po ay nakuha na ng gobyerno and then binalik daw sa Lopez's without any fee. Is that true? Thank you. Okay. Yeah. Professor.
Yeah, siguro yung huling punto yung unahin natin. Bakit ba binalik sa mga Lopez yun? Kasi nakita yung injustice doon sa pagpapasara ng ABS-CBN and then yung pag-take over ng mga cronies sa ilang mga network. Yan, banggitin natin yung mga Benedicto, lalo na. So, kumbaga parang sabi nila noong 1986, bakit walang due process na pinagdaanan, bakit hindi tuman sa korte bago binigay sa mga Lopez. Kasi nakita naman natin sa kasaysayan yung pang-aapi na ginawa sa mga Lopez at yung pagpapanumbalik ng demokrasya ay dapat na magresulta sa hustisya talaga. Kaya yun yung konteksto. Pangalawa, sige, so yung sa ABS, I'm sorry? Yeah, oo nga. So yun, yung sa usapin ng fake news, totoo naman, minsan nagiging biktima ng peking balita, hindi lang ABS-CBN, kundi yung iba pang mga network. Pero itong mga peking impormasyon na to, minsan nako-correct naman kaagad. Yun yung kagandahan ng media kasi. Pagka merong gatekeeping ka, pag may mali, you can correct it and you can publicly apologize if necessary. So hindi yun dapat maging dahilan. Parang nakikita natin na batay sa policy pronouncements ni Pangulong Duterte, kung policy pronouncements mo matatawag yon, nagsimula yan dun sa denial di umano to air a particular political advertisement in 2016. Tapos nadagdagan pa dun sa isa pang dahilan, parang hindi raw nagustuhan yung airing ng probinsyano dun sa parang image, general image ng Philippine National Police. Na yun na nga, kinasakit daw ng damdamin ni Albayalde, di ba? So, Iba to. Ayun, iba Si Bato pa yun, pero senador lang yun. Oo, iba pa yun. Oo, yun. So, kumbaga, nadagdagan na lang yung issue. Kaya ngayon, ang narrative ngayon ng ilang DPS, I'm sorry to say again, parang kaya raw dapat ipasara yung ABS-CBN para labanan yung oligarkiya. Kaya lang ang problema naman kasi dito, totoo naman may oligarchy sa iba't ibang mga negosyo. Media would be one of them. Kaya lang to hold media to account could be done through self-regulatory mechanisms. Hindi porke may oligarchic structure ka, ang solusyon mo ipasara na ang ABS-CBN. Kasi I will tell you right now, kung ipapasara mo yan, baka ang mag-take over, oligarkiya na naman, di ba? So parang so kumbaga these are just excuses. Thank you. Yung sinasabi ni Dani na fake news, totoo yun kahit saan may fake news. Pero ang fake news sa media, ang nagbabalita ng fake news, may pangalan, may muka, may istasyon. Ang papalaganap ng fake news elsewhere, walang muka, walang pangalan, walang istasyon. Ano? So, yun ang pagkakaiba. So, itong media pwede mo habulin Yung nagpapalaganap ng ibang fake news, hindi mo pwedeng habulin. At saka merong legal arrangements na nag-a-apply sa media kung nagkamali ka man. Libelo, contempt of court, marami yan Yeah. So, tama na yan, ba't kailangan dagdagan mo pa itong prangkisa? Attorney, may tatanong ako, pero yung reaction mo muna. Tama yung sinabi ni Professor, no? Kung sinasabi mo, reaction yan sa marami na lang sinasabing justification against oligarchy. In the same vein, pakinggan mo rin, reaction against press freedom yan, yung ginagawa mo. So magiging, madya-justify mo rin na, bakit mo gagawin to? Yung hampas mo dun sa, may kasabihan tayo gano'n sa kabayo, sa kalatuko ang latay, tinitira mo ang ABS-CBN, pero ang tinitira mo rin, mga press freedom na, yung karapatan ng mga... Pero ang masakit nga at ang malungkot, sana naman huwag mangyayari na magagamit ang batas para ma-justify na mawala ang press freedom. Okay, attorney, yung binanggit ni Juby na binalik yung ABS-CBN na walang binayaran buwis because it's government property. Correct me if I'm wrong. The Aquino administration, the first Aquino administration, did it while we were under a revolutionary government, right? So they can do what they want. Yes, because there's no pero constitution. yung legality nun, hindi mo na pwede i-question sapagkat yung panahon na yun, yun ang karapat-dapat gawin. Ano? Yun ang tinatawag na call of the times. Ano? And pag ginamit natin yun, parang binabalikan mo yung isang bagay na hindi na yun ang issue. No? Sino ba naman talaga ang unang may-ari ng ABS-CBN? Kahit sabihin mo pang oligarchy o ano pa yan, itong taong to, inalisan mo yung taong to, kinuha mo sa kanya na So ibinabalik mo lang, nire-restore mo. Dapat titignan mo kasaysayan
doon sa pinagmulan. So ang pinagmulan niyan, that's a private ownership. Hindi naman kinamkam ng mga taong to sa mga mamamayan yan eh. Kanila yan. Kinuha din sa kanila nang walang pera ang binayad. So karapatan lang mabawi nila. So ganun ang tingin ko lang sa batas. Okay. Equity. Thank you. Yes, please. Question? So yung kanina, something related to sa raise ni Sir Verhel. This is a common question. Let's say the congressman end up really sitting on the measure. Okay, let's say the outcome is that the franchise is not renewed. Kaya naman feasible yung, assuming it's a perfect world, legally, how feasible is the argument using the press freedom frame vis-a-vis the right of Congress to provide, to grant franchise? Thank you for that question. Yung sinabi mo jurisprudence, radio communication versus NTC, mukhang yun ang gagamitin ng mga nagsasalita para doon sa pag hindi rin yun ng franchise. Ano? Sapagkat sinabi doon sa decision ng Korte Suprema doon, hindi karapatan ang pagbibigay ng prangkisa. Iyan ay pwedeng ipagkait ng Estado. At maaaring pero ang ano dito, pag pinagkakait mo nang ina-abuse mo ang discretion mo na nakaka-apekto na sa press freedom, doon magiging malakas yung punto. At sa mga foreign decisions, kinakatigan yung the right to press freedom. Ito, di ba merong hierarchy of freedoms? Hindi ba yung freedom of expression ang premier freedom? Correct. So, ang tingin ko, ang isang korte dapat tingnan ang hierarchy of freedoms. Ano bang tinatamaan mo rito? Ang tinatamaan mo rito yung premier freedom, freedom of expression, from which derives freedom of the press. Alright. Good. Very good, no? Titingnan mo kung ang issue is hierarchy of freedom now. Pero kung ang issue ngayon is merely the right of an entity to renew his franchise. Ito yung konting kaalaman ko lang sa batas. Ang nakalagay sa jurisprudence, hindi mo karapatan yan. Privilege lang yan. Parang pagiging doktor. Gusto mo maging doktor? Ano mo yan? Hindi mo karapatan maging doktor, pero may privilege kang maging doktor kung makakapasa ka at bibigyan kita ng lisensya. Ang sagot ko naman doon, ako naman nag-argue for ABS-CBN. Tingnan natin ang konstitusyon. Hindi yan ang konstitusyon ang titingin lahat dyan eh, no? Yung bang pagkabigay ninyo ng pribileyo at pagbigay ninyo ng poder sa nagbibigay ng prangkisa, mas mataas pa kaysa doon sa freedom ng pamamahayan. Hindi, kaya nga ang dyan, kung ang magiging argument mo now at mapapatingnan mo sa ating mga maestrado, ito po ay isang usapin kung alin ang mas mataas na karapatan. Ang unang sasagutin siyempre, press freedom, mataas. Ngayon, ang next question, yung karapatan mo na kumuha ng prangkisa, hindi nga karapatan niya, pribileyo lang. Okay. So, matataas pa rin ang press freedom. Pero ang titingnan natin ngayon, ito ba is question of press freedom. Kaya maganda yung mga sinasabi ng mga kasamahan natin sa media na ito yung issue din dito eh. Dahil tinitira mo ang isang entity, pero ang tinitira mo rin dyan yung aking basic right to press freedom. Kung hindi na ako maka-access sa radyo na gusto kong pakinggan, kung hindi na ako maka-access sa mga taong na libre lang sa akin at kailangan ko pang mag-internet, meron ng violation ng right ko. Diba? Okay. May binanggit noon si dating Senator Rocel no, na ang Supreme Court can decide differently on almost parallel cases depending on the situation. So that being the case, do you see a different point of view of the Supreme Court today? Teka muna, Tony. Gusto kong malaan yung tinatanong ni Melo kung anong sitwasyon ba ang tinitingnan natin. Sinasabi mo, pwede kang magbago ng desisyon, you can make a decision
different Yes. from any president given a situation. Yes. Gusto ko ngayong malaan, Melo, kung anong sinasabi mong sitwasyon. Ang sitwasyon bang sinasabi mo, ito ay Supreme Court na co-opted ng gobyerno? Wala akong sinasabi ko. Pero ang sagot na dyan, nasagot na yung tanong mo. Nung ako yung law student, hanggang sa nagpa-practice, ang pagkaalam ko sa co-warrant to, hindi mo pwedeng mapaalis ang isang Supreme Court Justice. Ngayon na bago na, pwede mo nang mapaalis kung co-warrant to. So, ganun din. Pwede ka siguro ngayon, hindi ka mabigyan ng notice dahil sa ganyan. Pero pwede bang gamitin yung same approach like a co-warrant to, which I heard from some people. Well, I will not venture into again being a lawyer. Ang kuha ko dyan, siyempre, mas kakatigan ko siyempre yung, yung mas karapat-dapat sa isang demokrasyang bansa. At yan, yung pakikipaglaban ko nga sa press freedom. So it will depend on the complexion. Yes? Magandang umaga po, Linggoy. Ako po ay naging NTC Commissioner. Maganda, NTC Commissioner. Ngunit, nakalimutan ko na yung 30 years ago. So, gusto ko magpa-refresh kay attorney. Kapag halimbawa isang korporasyon po, na mayroong prangkisa, ay ibebenta ang kanyang shares of stock. Di ba ho, depende sa kung anong binibenta. No? Kung halimbawa, publicly listed yung ABS-CBN at nagbenta ng pira-pirasong stock, hindi po kailangan ng korporasyon, kailangan po ng approval ng NTC o ng Kongreso. Well, ang mukha po dyan, NTC siyempre, no? Ang binibigay ng Kongreso, yung karapatan na magkaroon ng prangkisa. O katulad nito, magre-renew, ang Kongreso ang may kapangyarihan magbigay uli ng prangkisa. Okay. So, ang second question ko ay dadalhin ko sa pragmatic side kaysa sa freedom of the press o sa legalities, no? Kung gano'n, dahil ang may-ari ng ABS-CBN ay maraming financial resources ng mga prangkisa, 90% ng mga frequency, 90% ng mga establishment, no, ay hindi masyadong kumikita, nalulugi, at therefore, sa free market of ay murang bilhin. Sa makatwid, ang ABS-CBN owners, no, as opposed to, kumbaga yung ABS-CBN mawawalan ng prangkisa. Pati yung mga istasyon, eventually mawawalan sila ng frequency, mawawalan ng CPCN, permits, etc. Okay. Pero yung mga may-ari, at yung mga may-ari, naturally, meron silang pool of resources. Of human resources. Okay. At yung pool ng assets. No? In short, hindi makukumpiska ng gobyerno yung mga TV camera, etc. Yung physical plant. No? So, with all of this, pwedeng ang ABS-CBN ang may-ari ng ABS-CBN ay bumili ng ibang mga prangkisa. No? At kung halimbawa may limitasyon, pwede sila mag-joint venture na sila po ang minority owner para hindi na kailangan dumaan sa NTC. Dahil nalang natin na hindi approve ng NTC. Yeah. Lahat po na yan posible sa corporate structure at sa business structure. Ang talagang pinag-uusapan lang natin dito, kasi nga, nagisnan na isa sa pinakamalaking network at nagkaroon ng kontrobersiya, katulad ng sinabi ni Professor, nagalit ang Pangulo dahil meron kayong nagbayad ako, meron kayong hindi inem, unfair kayo, nagalit ako. Ang sagot doon may karapatang magalit kapag hindi mo tama ang ginawa mo. Pero saan ka dapat pumunta? Sa korte. Yan yung demokrasya natin Hindi mo gagamitin ang kapangyarihan para ipagkamait sa maliit o malaking negosyante ang karapatang o ang nilang magnegosyo o gumawa ng mahayag ang malayang pamamahayag. So yun doon nagiging komplikasyon po sa mga nakatingin lang sa sinasabi ng presidente. Walang nakikitang mali doon.
inargabyado ng presidente eh. So ngayon, bumabawi lang siya. Kawawa kayo. Okay, yes. Mabilis lang po. Totoo naman, maraming creative solutions. In fact, nabasa natin, di ba, yung pahayag ni Manny Pangilinan na yung TV5 ay pwedeng gamitin para mag-block timer. Halimbawa, yung ABS-CBN kung sakaling hindi ma-renew yung kanyang franchise. Parang iniisip mo, no, yung ang probinsyano baka mailagay na sa TV5 para tuloy pa rin yung panonood nun. Maraming creative solutions. Kaya lang ang problema rito, yung patayang kalayaan sa pamamahayag ay nakokompromiso pa rin despite the creative solutions kasi tinatanggalan mo ng option yung mga journalists and media workers in terms of what their preferred option is, which is to retain the franchise. Now, the second point that I'd also like to address, and again, we're addressing the elephant in the room here, minsan magtataka rin ako bakit yung ibang mga network tahimik dito sa issue ng ABS-CBN franchise. Siguro, baka pragmatic din sila, to use the term of Linggoy, kasi parang yung advertising share ng ABS baka mapunta sa iba pang mga network, kaya sila yung kikita mula dito sa franchise na ito. I'm sorry if it has to be addressed that way. Pero, wag lang sana natin tingnan to bilang pragmatic na kita, kasi yung nangyayari sa ABS-CBN is an attack on press freedom. It's ABS-CBN now. Sino pa kaya ang susunod sa malapit na hinaharap? Napakaganda. Napakaganda yung binanggit kanina yung hierarchy of freedoms. Pero mukhang yung ilan sa gobyerno, sad to say, hindi sila makaalis doon sa Maslow's hierarchy of needs. Gutom ako paano? Diba? Yes. The ultimate elephant in the room is the president. Because this is all about the preferred way of this president in doing business and exercising power. Iyon ang elefante dito sa room, yung presidente. Okay, yes. Kanina mo pa itinanong to, Kuya Melo kung may suporta ba yung ABS-CBN galing sa ibang network? Siguro yung sa business side, baka wala. Pero nitong nakaraang kahapon o nung Sabado, ay nag-launch ang JP ng online petition for the renewal of the ABS-CBN franchise sa change.org. In less than 24 hours, 50,000 na yung pumirma. At tumatarget kami na madoble ngayong araw na ito. Hindi ko na lang po i-identify, pero meron ding mga reporter at mga magagawa sa ibang network na pumirma. So, may solidarity naman between workers. Ewan ko siguro sa mga negosyante, pero sa industriya, magkakapatid naman tayo dito. Good. Meron lang akong gustong iliwanag sa inyo. Siguro baka nakalimutan na natin Natatandaan niyo ba nung si Era trying to threaten advertisers na not do business with the Inquirer? Nakita niyo ba kung gaano kalaki yung matcha na? Maaaring yung sinasabi nila na nag-uumpisa na, maaaring ito yun. Alam mo, may hanggahan yan yung tawag na tipping point maaaring ito yun. Okay. Yes, please. Ito, pag-illegal, Professor Araw. Kasi pinag-uusapan ngayon yung iiwalan yung public utilities sa public service para ikutan yung 40% maximum foreign equity rule. Ang media yata isasama sa public service. Paano ba kayo na itaas yung percentage ng foreign equity sa media? Sa ngayon po, ang requirement doon sa Constitution, 60% pa rin naman no? Kaya nga, tama yung sinasabi, pag ini-insist mo kung Constitution ang pag-uusapan, walang violation, no? At wala din naman tinatandaan ang saligang batas na Pangulo magpapasya. Doon nga lang sa paggagawa ng batas, doon papasok ang papel ng Pangulo. Ang nagiging komplikasyon nga po rito,
bagamat hindi nga ako political scientist, dahil ako yung ordinaryong Pilipino at nakikita ko ang nangyayari sa bansa natin. Dahil popular ang Pangulo natin, pag sinabi niya ito, ang tingin lang ng mga kababayan natin, ay tama si Pangulo, nilalabanan ng oligarkiya. Kasi yung ABS-CBN, oligarkiya yan. So, doon ini-stress yung point na yon, no? So, doon nawawala na yung atake sa malayang pamamahayan, na yung bagamat hindi karapatan ang paggagawa ng prangkisa, ang epekto nga niyan, hindi lang sa pagkakaroon ng pribilehiyo kundi papasok din doon sa karapatan na yun Dito sa hierarchy of right. Yeah. Yes, Professor. Quick clarification lang. Tama naman nasa Constitution yung 60-40 equity ownership, pero sa media, may restriction po yan, 100% Filipino-owned po dapat yung media. Kaya nga yung Rocel, di ba, inatake kasi yung interpretation ng Philippine Depository Receipts misconstrued as control and ownership daw by a foreigner, di ba, yung North Base tsaka yung media. Tapos, ngayon, dun sa warrant to petition ni Kalida laban sa ABS-CBN, parang binibring up din yung issue ng TDR na merong isang foreign firm na TDR shares from ABS-CBN, which is debatable kasi kung titignan mo sa definition of terms ng SEC, ang TDR ay investment ng kung anumang entity, usually foreign entity, local and foreign entity po yan. So yung tanong nyo kung dapat bang taasan yung equity ownership sa media, ngayon nasa 100% po siya. Pero merong ilang mga politiko, ito medyo side issue na po ito, wala na kinalaman sa ating diskusyon, na gusto na i-allow yung foreign ownership of media, which we oppose. Kasi yung karanasan ng ibang mga bansa, gaya ng Australia at ng Estados Unidos, kapag ka-inallow mo yung foreign equity ownership ng media, parang nako-compromise yung audience mo, yung nilalaman mo, kasi parang baka mamaya magkaroon tayo ng publikasyon na 100% Chinese-owned, puro tungkol sa China lang yung dinidiscuss. Parang babalik tayo ng panahon ng mga Kastila, di ba? Yung del superior gobyerno, ginamit at ginamit na dyaryo. Tapos, pero para sa lang yun, para sa mga Kastila lang, di ba? So, ayaw natin bumalik sa ganong klaseng iskema. Tama yung sinasabi dahil malaki ang risk pagka pinasok mo yun. Again, talking of elephants in the room, dapat tinitingnan, dapat mong baguhin yung pananaw ng gamaari ng media at ng mga practitioners mismo. Alam niyo ba pagka iyan ay naitaas niyo ang antas niyang lahat na yan, lalakas ang poder ng media. Kung mataas ang antas, if you are the quality of practice, the quality of publishing, the quality of ways of exercising freedom, malaking bagay yan. Yan ang dapat natin itaas. Tintahin yung mga sinasabi natin. Hindi banyaga ang papagpapataas yung mga yan. Hindi tayo mismo. Okay, very good. Well, Pat? Wala na. Let me ask our panelists. Please. Kahit sino mo pwede sagot ito. Are we looking at yung closure March 30? All year na sila? Or meron bang kahit na area wala? Okay. Alright. Malapit na yung March So, ang tanong anong magiging senaryo mo? Okay, siguro pinakamaganda rin tanong dyan, dapat bang maghanda na ng separation pay yung mga taga-management ng ABS? Doon muna tayo. At umaasa pa tayo na magiging fair yung Kongreso. Okay. Marami naman siguro may prinsipyo pa dyan. Pero tatandaan mo, mahalaga rin yung generosity ng leadership. Yun nga. Piprevail yan. Let's start muna kay Raymond. Hindi tinitignan ng NUJP March 30 tigil na operation ng ABS-CBN. Kaya nga nilunsad namin yung Black Friday contest yung Biyernes ng gabi dahil gusto namin tigilan. At nilunsad namin yung aming online petition signing
para makatulong yung sambayanang Pilipino na mapigilan. Sa puntong ito, bagamat aware tayo na ilang linggo na lang yan eh. At mukhang hindi gagalaw ang Kongreso na naaayon doon sa gusto natin mangyari. Sa puntong ito, hindi pa eh. Parang ang gusto pong sabihin ng inyo, JP, lalabanan pa itong papasara. Okay. Hindi na muna. Okay. Sir, Yes. Well, let's look at it this way. Kung pagpapasara at pagpapasara posible ba? Siyempre, anything is possible. Pero gaya ng binanggit ni Raymond, tuloy pa rin yung laban para mabigyan ng franchise yung ABS-CBN for the simple reason that it is clearly an attack on press freedom. Kasi pwede naman natin sabihin na kahit magpasara yan, ang masasara lang yung radio at TV services. Yung digital, I1 TV at iba pa, tuloy pa rin yan, di ba? Kaya lang, that's not the point eh. Ang punto rito ay yung atake mo mismo, yung overall perspective natin dito. At dapat i-involve natin dito, hindi lang yung media sector, kundi yung mas malawak na publiko. Kaya nga yung dapat narrative natin dito, pagka napasara ang ABS-CBN, baka hindi nyo na mapanood yung ang probinsyano. Baka hanggang version 4 na lang siya, di ba? Bitin pa nga yung version 4 mo, di ba? Hindi mo pa alam kung ano na mangyayari kay Carlo. Kaya dun sa, kumbaga parang if we want to simplify it, if you want to simplify it, pwedeng ganun yung maging narrative sana natin. Pero yun na nga ang usapin dito, tuloy pa rin yung laban at sana pumirma tayo dun sa petition na ginawa ng NUJP. Merong ilang mga artista na sumusuporta rito, tsaka mga kilalang pangalan. Sana ilahat rin natin yung ating mga ordinaryong pangalan, di ba? Sa ganitong petition. Yeah. Sana yung mga komedyante, alam mo, ang problema, may mga komedyante niyo sa Senado eh. Sabi on TV. Yes, Attorney. Ang ganda ng tanong kasi yun ang talagang dapat tignan mo anong magiging senaryo March 30, 2020. Malungkot yung nakikita yung Kongreso hindi pinag-uusapan yung bill. Kasi kapag nauusapan nandiyan yung bill, kahit sabihin ng presidente natin na hindi niya pinapayagan yan, hindi masasara yan dahil nandun na yung bill, pinag-uusapan na. Sa umiiral natin, kahit na ganito yung senaryo, maswerte pa rin na nasa demokrasya pa rin naman tayo. No? So, kahit mangyari yan, tingin ko tuloy pa rin dahil may mga korte, pag-uusapan yung bagay na yan. Siyempre, ang ABS-CBN, hindi papayag na basta na lang mag-off the air. Ang mangyayari dyan, kung walang renewal, o-orderan ngayon ng NTC, wala nang renewal ng franchise yan, pwedeng pag-uusapan sa korte. Teka muna, mayroon kaming pending petition or what. So yung mga ganung senaryo, tingnan din natin. Ngayon, ang mas malalim at mas magandang asahan, tayong may sovereign power ang magsasabi sa pamahalaan na hindi namin gusto to. Ngayon, kung tayo tatahimik, tuloy-tuloy yung senaryo natin na basta ito, ayaw ko. Basta ang maliwanag doon, pag mayroong argumento, dapat may mukha, may address, at hindi yung mga troll. Bibilangin yung troll, bilyon yan. Go ahead. Mula ngayon, sunod-sunod na yung test na yun. Mag-umpisa na yun. Sunod-sunod na yung test na yun. At ang ultimate test niya, the first important test, ay kung ano ang gagawin ng mamamahayan at ng mga mamamayan pagka sinabi ihinto yung pamamahayan ninyo sa ABS-CBN. Ngayon, tanongin ninyo sarili ano ang gagawin natin dito? Sapagkat ito, pupunta ka sa korte, sabi nga ito, sa korte, hingi ng injunction. Yun ang first step. Bibigyan ka ba ng injunction? Okay. Bibigyan ka ba? Kung hindi ka binigyan, ano gagawin mo? Para sa akin, huwag na kayo magantay ng injunction. Huwag na kayo magantay ng kahit ano pa. Ang nawala kasi sa atin ay yung dating almost instinctive moral exercise na pagka may nangyari gano'n, pumuprotesta tayo. Sabi ko nga yung minsan tinanong ako, ano ba ang tipping point? Ang tipping point? Lumampas na lahat.
Ang unang-unang tipping point, kinulong sila ilaw na, kaya hindi naman, pati Senado eh. Ano ha? Ngayon kaya sunod-sunod, kaya ang tipod, iyan, okay yan. Rappler, Inquirer, lahat yan. Nahan ko yung tipping points. Sige ni, tipping points yan, daming tipping points eh. No? Pero tingnan nyo ang sarili ninyo, pinalampas nyo lahat ng tipping points na yan. Hindi nyo naiintindihan siguro, maraming hindi nakakaintindi kung anong klaseng tipping point ito na ang number one freedom, freedom of thought and freedom of expression ang mawawala sa ito. Okay, with that, we bring to a close our special presentation. Amen, pahapon! Pasensya na po kayo. Delay, Gina Mape. Delay. Ang GWW77 po, nasa top 5 po kami. Sige na. Go. Anyway, sabi po ni Fred, Senior Associate Justice Attorney Carlo last time na nagka-interview po kami, wala namang epekto sa press freedom kapag hindi nabigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. For one, sabi niya, tuloy ang print media. Patuloy tayo nakakapagsalita ng gusto natin sabihin. At ang Estado ay may kapangyarihan to deny or grant the franchise power. Last time po, nung pong may Chamber of Commerce exemplar award sa kanya, sana Huwebes or Friday. Okay. Opo, yun po yung sabi ni Senior Associate Justice Carpio. Tama po yan, kasi katulad nung kami nang nabanggit, madaling sasabihin naman na ang pang-prangkisa privilege, not a right. Hindi rin vested right nung nabigyan ng franchise yan. Katulad ng ABS-CBN, hindi dahil may prangkisa sila ngayon, may vested right na silang ma-renew yung franchise. Pag tinignan lang natin sa anggulo ng procedural aspect ng pag-grant ng franchise. Kaya nga, papasok ngayon yung nire-raise ni Cameron pag dinala mo sa Korte Suprema. Pag sinabi natin na pag ang issue ngayon hierarchy of right at naibigay mo doon na ang issue rito is question of press freedom, doon mo na ibalik, magkakaroon ng malaking pag-asa. Pero kung mere issue is the procedural aspect of granting franchise, malungkot na senaryo. Sapagkat naka-establish na yung jurisprudence na sinasabi, wala ka namang vested right dyan. Yan ay hindi rin karapatan, yan ay privilege lamang. So kung hindi ko ibigay ng Kongreso, wala tayong magagawa. Okay, thank you po. Pagka merong nawala, ako pasensya na si Justice Carpio. Pero ang sa akin, kahit kapiranggot lang na mawala sa ating press freedom, maraming kawalan niya. No? So, huwag mong sabihin sa akin kung iyan masamang periodiko o mabuting periodiko, masamang TV station o mabuting TV station. Walang pakialam, that's beside the point. Ang punto, pwedeng magsalita lahat yan. At pagka binusalan mo, may nawala sa ating kalayaan. Thank you. Yes, please. Yung mabilis na sagot lang dyan, sa konteksto naman ng pagtuturo ng periodismo, yung ganyang klaseng argumento ang dahilan kung bakit pinaghihiwalay namin yung law of mass media at saka ethics. Kasi yung perspective talaga, hindi dapat tingnan yung press freedom in terms of what the majority are enjoying as opposed to what the minority are being deprived of. Kasi halimbawa, sa usapin ng pagpatay sa mga periodista, magkahalo yan. Merong mga award-winning journalists, tapos may mga, I'm sorry to say, mga corrupt journalists. Pero kung work-related yung killing, you don't make a distinction. Sino yung corrupt, sino yung award-winning, di ba? Kasi pag tinanggal natin yung mga corrupt, para natin sinasabi, they deserve to die, buti nga sa iyo, di ba? So parang ganun din sa ABS-CBN. We can criticize ABS-CBN for all we care. For faulty reportage, for some irresponsibility of media practitioners, or even corruption of some journalists. Kung gusto yung pag-usapan yun, sige. Kaya lang, do they deserve to be closed down? Di ba? Kung talagang may problema dun sa reportage ng ABS-CBN, we bring it publicly, di ba? We criticize them publicly. Pero hindi tayo mananawagan na porke mali-mali ang reportage nyo, magsara na lang kayo. Because that's not how press freedom works. Press freedom works within an ambit of self-regulation,
and within the ambit of a critical audience which we're trying to develop. Kaya hindi dapat pakialaman ng gobyerno at busalan ng gobyerno yung media sa pamamagitan ng pagtatanggal ng prangkisa. Yes, One last phrase para sa mga kaibigan natin sa media. Isa lang ang magandang bottom line dito. Sovereignty lies on the people. Kasi kahit pag-usapan natin legal, Kongreso, Executive Branch o Korte Suprema, ang pinakamataas pa rin po tayong mamamayan. At yan, nakalagay din sa mismong saligang batas natin. Pero po ang titingnan lang natin, kaya yun nga yung sinasabi ko kanina, kadalasan sa political setup natin, na dahil popular ang Pangulo, sinasabi niya to, ginagawa ng katanggap-tanggap lahat ng sasabihin niya. Yeah. Okay. On that note, siguro pwede natin sabihin, there have been times in history that popularity turns to notoriety. No? And notoriety can become popular as well, right? So I'd like to thank our guests who took time out to be with us today. Attorney Antonio Limon, Berhel Santos, Professor Danny Araw, si Rayon Villanueva. How I wish Secretary Andonal, Secretary Panelo, the AIJ and KBP would have joined us today for a more comprehensive discussion. By the way, we touched base with Congressman Rufus Rodriguez. Kaya lang may conflict yung kanyang schedule kaya hindi nakadalo. Isa siya sa mga nag-file ng bill na ayusin na, madaliin na yung prangkesa ng ABS-CBN. Thank you. God bless us all. Next week, ang topic ay yung first quarter storm. Yung mga aktivista ng araw, anyari. Was it worth it? Yun ang tanong. Thank you. God bless us all. So yan mga kaibigan, napanood nyo na at napakinggan yung ginawang balitaktakan sa tapatan sa aristokrat na about nga doon sa prangkisa ng ABS-CBN. So, tama, may katwiran naman kapag nga naman inalisan mo ng ang ABS-CBN, maraming mawawalan trabaho. Pero hindi naman lahat, siyempre, ay matatanggal. Siyempre, may i-absorb dyan. At yun nga sinasabi, baka mamaya, after na hindi mabigyan ng prangkisa, ibang ang bibili o hahawak, oligarko na naman daw. So, hindi daw naman yun ang sagot. Kaya nga kailangan ay dapat pag-usapan niya at sinasabi rin kanina ng mga bisita na hindi naman dapat ang magpasya na hindi pare-renewin ang prangkisa ay ang Pangulong Rodrigo Duterte. Bagos ay kinakailan dumaan daw yan sa Kongreso. No? So, alamin natin kung anong kahinatnan, kung marirenew ba o hindi itong prangkisa ng ABS-CBN. Okay sa mga kaibigan, pansamantala magpapaalam muna yung lingkod at muli tayo magbabalik sa araw ng bukas, araw ng Huwebes, dito pa rin sa programang Utol. Muli po mga kaibigan, ako po inyong naging kahuntahan, kakwentuhan, katropa pips, kajaming, kakosa, kadamarkats, Rocel Lopez at nakasama pa rin natin sa technical side si Joshua Mendoza. Magandang hapon Pilipinas, mabalos! You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us.